Idol Joanna De Vera para sa umano'y online threat sa isang paaralan sa Manawag iniimbestigahan. Tinututukan ngayon ng Manawag Police Station katuwang ang Anti-Cybercrime Units ang investigasyon sa pinagmulan ng isang Facebook post na naglalaman ng hindi pa beripikadong banta ng pamamaril sa isang paaralang tinukoy lamang na MNHS. Ayon sa pulisya, seryosong usapin ang pagpapakalat ng mga online threat dahil maaari itong magdulot ng takot, pagkaantala sa operasyon ng mga paaralan at panganib sa publiko. Binigyang diin din ng mga otoridad na may kaakibat na pananagutang kriminal ang sino mang mapapatunayang nasa likod ng paggawa at pagpapalaganap ng mga ganitong uri ng maling impormasyon. Kasunod ng pagkalat ng naturang post, pansamantalang sinuspende ang klase sa Manawag National High School bilang pag-iingat. Agad ding nagsagawa ng security assessment ang pulisya at nagtalaga ng karagdagang mga pulis sa loob at paligid ng paaralan. Nakiisa rin ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagpapatupad ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at kawani. Ayon naman sa pamunuan ng paaralan sa pamumuno ni Dr. Daisy S. Mayola, mabilis silang nakipag-ugnayan sa mga kinauukulang ahensya sa sandaling lumabas ang social media post. Sa isinagawang pagberipika ng otoridad ay wala namang naitalang insidente o nasaktan. Wala ring mapanganib na armas sa loob ng paaralan. Sa kabila nito, nananatiling nakaalerto ang mga otoridad habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.